Hi guys! Merong isang pulangaw na influencer na madalas um, tawaging rabid ang mga kakampings. Napaka-toxic daw. Talaga lang. <laughs> Sabi sa inyo eh, dumating na sa point yung mga yan na yung kanilang mga kasamaan, yung kanilang mga kalokohan, yung kanilang mga kasinungalingan, at yung kanilang mga kademonyohan at kabulastugan ay ipapasa sa atin. Na na sila sa puntong yun eh. 'di ba? Sa inyo 'yan. Hindi po namin tatanggapin 'yung mga pinapasa yung ganyan. Bakit? Naku po, ay hindi naman kami kilala sa ganyan. 'Di ba? Tatak niyo po 'yan ng mga pulangaw sa inyong or inyong inyo 'yan. So matatapos ang ang buhay niyo na ganun ang tatak niyo mga pulangaw. Kaya kayo po ang napakasaklap. 'Di ba? Toxic ka, toxic daw. Mantakin niyo kahit anong makita nilang post tungkol kay Atty. Lenny Robredo at syempre sa mga celebrities na sumuporta or mga pink celebrities matindi pong atakasyon, matinding banatan kahit yung balita naman na yon ay hindi matatawag na controversial, hindi naman issue isang balita lang 'di ba? Tungkol sa isang celebrity nga na Pink. Talagang lulusubin 'yan sa comment section, mababasa niyo po. Yung pagkademonyo nito mga pulangaw ay talagang lumalabas. Antinde. Katulad nito ay isang isang casual, isang normal na uh, na balita dahil nga star, dahil nga anak ng malalaking celebrity ang isang Gab Valenciano. Alam nyo naman diba At talagang totoong kakamping dahil nga may balita tungkol sa kanya, sa kanyang buhay, sa kanyang new life uh, na uh, is new life sa Amerika. Ito, tungkol sa new life niya ito sa US. Abay, talagang lusob ang mga pulangaw natin kababayan at grabe mambash na may personal at kung ano-anong panlalait. Matindi. Tapos sasabihin nyo, raybid ang mga kakamping. Nakaw, meron lang siguro kaming uh, mga kritisismo at mga negatibong masasabi sa isang tao sa isang celebrity na pulangaw dahil may issue sila pero eto walang issue dito diba? walang, walang negatibong ginawa etong taong ito alright, eto, eto po yung balita a new season, a new chapter, a new step many years in the making and finally here we are I am back in LA for good and ready for what's to come. My heart is full of full and overflowing with excitement and gratitude. Kung nakikita niyo, normal na balita, inspiring na balita dahil alam niyo naman ang pinagdaanan ni Gab Valenciano at ngayon nagiging positibo yung pananaw niya sa buhay. Magiging oh, magsisimula siyang muli sa US. At ito ay napaka-inspiring. Ito ay istorya ng pagiging matatag istorya ng pagmamahal sa, fa sa family rin. Dahil abay siguradong suportado to ng kanyang mga magulang at ng kanyang family. So hindi to makita ng mga palangaw natin kababayan. Alright. So yung sinasabi nila na tayo yung toxic. Nako. Ayaw kasi niyang, ng mga yan. Na tayo ay mag-criticize. Mapuna natin yung mga hindi magagandang bagay. Kaya ganon yung mga yan. Pero eto ah, napaka-inspiring na balita. Pero ngalngal -ngal at matinding mambash itong mga pulangaw. Sabi ba nung isa, hindi naman yan balita eh. Anong pakialam namin dyan? Nga naman, wala talaga kayong pakialam. Pero bakit nyo pinapakialaman? Ang eengot naman. Alam nyo palang wala kayong pakialam. Pero nakikialam kayo. ba? Diba? Forever na daw na Alice So bravo, parang sila yung natutuwa. <laughs> ganito kasi dapat maghanap kayo ng pwede niyong ikatuwa tungkol sa buhay niyo pag nakita niyo yan siguradong hindi na kayo hindi hindi na negatibo ang tingin niyo sa mga positibong bagay sa paligid niyo nagiging negatibo eh yung mga magagandang istorya yung mga tagumpay na nakikita nila sa social media abay sobrang negative dito sa mga palangaw nating kababayan dahil hindi nila tinitignan yung sarili nilang tagumpay. Diba? Yung mga blessings nila kung meron man hindi nila nakikita. Ang tinitignan nila yung, yung negatibo sa ibang tao. Kaya hirap na hirap yung mga yan. Okay. Sabi pa dito, back, back, daw sa pagkabaliw. So tinawag na baliw si Gab. May problema alam natin si Gab. Pero talaga lang po. Talaga lang. Literal na sasabihin yung baliw. Baka naman po kayo. Kasi etong kabaliwan, sa tingin ko, ay tatak din ninyo pong mga pala. <laughs> diba? Huwag ka nang bumalik. At least, mababawasan na rin ang mga toxic na pinkies dito sa Pilipinas. You see? At sino ang pink, at sino ang mga toxic na tinutukoy na etong mga to? Tayo daw. Ayun. Natotoxican yung mga yan. Kasi ayaw nga nilang punain natin yung mga hindi magandang nangyayari sa ating bansa ayaw nilang punahin natin. Ayaw nilang tayo yung magkomento sa mga negatibong ginagawa ng mga celebrities na pulangaw. Katulad ni na Willie, katulad ni na Tony G, katulad ni na Alex Gonzaga. Talaga lang. An tindi ano, napakatindi. Tapos tayo pa yung toxic. Mantakin nyo ha, ah. kahit anong balita yan. Puro positibo at inspiring na balita tungkol sa mga camping celebrities. Sigurado ako, sigurado ako, na andyan ang katoksikan na itong mga pulangaw. Huwag kayong maniwala dyan. Pumunta yan ng Amerika para magpagamot sa epilepsy niya at sa problema niya sa mental health. So wala ka na doon. Okay? Kung ano man ang gagawin niya doon, siguro naman ay masaya siya. At ang tanong ngayon, sa mga ganitong komento niyo po, kayo po ba'y masaya? At in general, ang buhay niyo po ba'y masaya? Tignan nyo rin kasi yung positibong nangyayari sa buhay nyo. Baka sakaling ma-appreciate nyo yon at mabawas-bawasan yung pagiging toxic at negatibo, negatibo, negatibong tingin nyo sa ibang tao. Okay? Ganon. Napakarami niyan. Napakaraming komento na mababasa natin na patunay na sila yung bitter, hindi nakaka-move on, at sila yung toxic. Ito mga palangang.